So ito okay na siya. Yan, ang problem niya kanina, hindi siya nag-dry ng water. So yun, i-check na rin na sila yung water valve nito. So na-check na yung water valve, wala raw problem. So hinala na sila yung board ang may problem. Yan. Pero ako hindi naman. Kasi kita ko kagad yung problem niya kanina. So yan, ilagay ko siya ng spin dry, then start. So ngayon magdidry na siya ngayon ng water. Start. So ayan, okay na, nagdidry na siya ngayon ng water. Yan kasi yung main problem kanina. And then kapag hindi siya nakapag-drain ng water, may lalabas na error dito, U. So hindi lang nila na-take note kung ano yung kasunod, pero usually U talaga yan. So ngayon okay na, nag-dry na. Then ikot na siya ng spin dryer. Kasi napansin ko kanina na merong tubig pa na iwan doon sa ilalim. So ngayon okay na. Tinanggal ko lang yung dumi. Start. So may ikot niya yung spin dry. So yun, okay na. Nangyayari kasi dito kapag siya ay naka-continuous wash. So meaning wash, rinse, spin. Humihinto siya kapag nandun na siya sa cycle na rinse. Kasi nga hindi siya nakapagtatapon ng water. Then mamaya, lalabas na yung error na letter U. So okay na ito ngayon. So balik ko lang ulit sa wash ulit. So wash. Yan, start na. Yan, may ikot siya ng ganyan kasi nagtitimbang siya. So tinitimbang niya damit. Automatically siya yung magsaset ng water level. So kapag Panasonic na ganito, sa unang pagsalang ng wash niya, magdi-drain muna siya. So para i-empty yung natira pang water. Yun yung program na talaga ng mga Panasonic. So yan, nagagana siya ngayon ng water. Mamaya mag-wash niya yan. Umabot yung water level na isinet ng machine. Kasi nga, hindi ako nag-set ng water level dito. So pag may nakalagay yan ng damit, yan masisense ng damit ng washing machine yung bigat ng damit. So ngayon okay na ito. Okay na. So yan, okay na, nagwawash na siya. So huminto na yung pasok ng water, then nagwawash na siya. Okay na, complete na lahat yung function niya. Okay, good na. Yan from time to time nag-a-add ng water ang machine kapag na-sense niya na kulang pa. Kaya dapat automatic din yung function ng water input niya.
Yan, okay na. Minto na ipasok ng water. So, ito wala itong pasukan ng sabon dito. Usually kasi dito ang kargahan na to ng sabon niya. Dito ang kargahan niya. Dito nagkakarga yung kanyang sabon. Yan, okay na. Okay na to. Close ko na siya.